Pasok naman po ang bayan po ng San Fabian bilang finalist sa Presidential Award for Child-Friendly Municipalities and Cities or PACFMC matapos pong sinagawang validation ng Department of Interior and Local Government, Department of Labor and Employment Office, kaakibat po ng ibang national agencies. Sumailalim din sa oryentasyon ang Sangguniang Bayan kung saan din tinukoy ang 4 na piling barangay na bibisitahin ng mga validators. Kabilang dito mga barangay ng Kulisaw, Bolasi, Alacan, Bigbiga at Tempra Giliga na hinirang bilang mga model barangay. Kinatawa ng mga barangay sa child-friendly governance ng munisipalidad na susuriin ng mga validators. Dahil dito positibo ang tanggapan sa mas pinabuti at epektibong serbisyo para sa kapakanan ng mga kabataan maging ng lahat ng mga residente. IFM News. IFM News. IFM.